Be, paning sabaw. Jake Taylor mula sa Texas, USA. Dugong dayuhan pero pusong Pinoy. Si Jake and Jessica Taylor, we are so glad to have you here. Ay, sorry. Hindi ko pala talaga kailangan English din. Si Jake. Bati ka muna, Jake and Jessica. Tatanong ko na rin kay Jake. Mahusay bang mag-alaga yung katabi mo? Ha? Ay, grabe. Oo, as in. Kaya doon ako na in love sa pag-aalaga niya sa akin. Noon pa. Hello po. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo lahat sa walang sawang suporta sa akin sa taon na to, sa bagong channel ko, Kuya Jake. Kaya maraming salamat po. Hindi ako makapaniwala sa kabaitan niya sa akin, sa lahat ng mga comment, sa lahat ng mga kwento. Tuwang-tuwa po talaga ako. Kaya maraming salamat po sa suporta niyo sa akin. Abangan na lang po sa lahat ng mga bagong content, mga bagong video. Marami po kaming balak sa taon na to. Kaya maligayang bagong taon. At maraming salamat po ulit. Ingat po kayo. God bless.